Hello guys! Magandang buhay! Sa videong ito ay ituturo ko po sa inyo ang lahat ng steps kung paano po i-rehistro ang iyong SSS account sa online gamit ang iyong mobile phone. Pero bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan i-click ang like button, subscribe button, at notification bell. Tara na! Simula na po tayo! Ang unang gagawin po natin ay pupunta po tayo sa Google Chrome app. Susunod po ay isi-search po natin yung website ng SSS, yung www.sss.gov.ph or simply type po sss.gov.ph. Ang una pong website na lalabas is yun po yung i-click natin. So ayan po, andito na po tayo sa website ng SSS. So i-check po natin itong I'm not a robot. Then submit po. So ito po yung website ng SSS. Pupunta po tayo dito sa portals at i-click po natin itong member. Tapos magdadirect po tayo dito sa members login po ni SSS. Ito po yung itsura niya. Dahil i-re-register po natin yung SSS natin online, i-click po natin itong not get registered in my SSS. Ayan po, may papakita pong mga reminders si SSS with regards po kung ano po yung mga requirement na isasabit natin dito. So ito po ang mga requirements na kailangan. Pipili lang po tayo ng isa kung ano po yung isasabit natin. So ito po yung pagpipilian natin. Yung savings account number, mobile number registered in SSS, UMID card, employer ID number, paid payment reference number, date of loan with existing loan balance, transaction number shown in your personal record, and lastly, check number of any monthly pension received from SSS. Take note po, dapat po kung ano po yung requirement na isasubmit natin ay dapat duly reported po ito sa SSS para maging successful po yung registration natin. So after natin na-review lahat ng reminders nila, i-click or i-check po natin itong I certify that I have read and understood the foregoing reminders on SSS web registration. Then click proceed po. So ito po yung mga data na kailangan nating fill out para maging successful po yung registration natin. So unang-una po yung CRN or SSS number. Yung CRN po is makikita po ito sa ating UMID card kung meron na po tayo. So ituturo ko po sa inyo kung saan po banda makikita yung CRN sa ating UMID card. Ito po. So pagkatapos po nito is ilalagay na po natin yung email address. Take note po, yung active email address po yung ilalagay natin. Please take note din po itong mga reminders na nakalagay dito. Sample po nung sa email address is kindly inform your network administrator not to block mail from sss.gov.ph. Sunod po is yung preferred user ID nyo po. Any user ID po na gusto nyo. Pero dapat ang length po is 8 to 20 characters. First character po daw must be alphabetic at no special character except underscore po. Example po nito. Susunod naman po is ilalagay na po natin yung complete name natin. Una po syempre yung last name, sunod yung given name, sunod ay middle name, at lastly yung suffix kung meron man po. Sunod po yung date of birth. Sunod naman po yung mailing address natin, yung complete address po. Tapos po kung outside Metro Manila po tayo, i-click po natin itong province at pipili po tayo kung saan po tayong province na belong. Sample po, Saugusan del Norte. Tapos magsiselect po tayo kung anong city po tayo. Sample po, Butuan. Then din dito po,
pipili po tayo kung saang barangay. Sample, Tagaw, Poblasyon. Pagkatapos po nyo mapili yung city at ang barangay nyo po, dito na po tayo sa registration preference. So ito yung binanggit po kanina sa reminders. So pipili po tayo kung aling requirement po yung isasubmit natin. Sample po, itong mobile number registered in SSS. So ilalagay nyo po yung mobile number na register nyo po doon po sa pag-apply nyo po dati doon sa SSS. Sample lang po ito Katapos nyo po ma-fill out lahat ng importanteng details, i-check nyo po itong I'm not a robot, and then ito ring I accept the terms of service. Lastly po ay i-click po natin yung submit. So after nyo po click yung submit, ito po yung lalabas na message po galing kay SSS. Sabi po dito is you have successfully submitted your SSS web account registration application. Kindly check your email for the system notification. Thank you. Ito naman po yung marireceive nyo po na notification sa email natin after natin mag-successful po sa ating online registration. So to fully activate po yung ating account is i-click po natin yung naka-blue font po na clicking here. So after po nyan is okay na po, successful na po yung ating online registration po sa SSS. Pwede nyo na po i-login yung SSS online account nyo po doon po sa members login po ng SSS portal. After nyo po mag-login, ay ito po yung homepage po ng SSS online account nyo po. Makikita po dito ang member info, inquiry, e-services, payment reference number, contribution, PRN loans, at logout. To summarize po, ito po lahat ang steps na ginawa natin kanina sa ating SSS online registration. At dito po nagtatapos ang ating video tutorial kung paano po i-rehistro ang ating SSS account through online gamit po ang ating mobile phone. Naway, natutulungan ko po kayo at marami po kayong natutunan sa ating ginawa. At kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please huwag nyo pong kalimutan na i-click ang like button, subscribe button at notification bell. Sa susunod ko po na video ay tuturo ko naman po kung paano suriin or i-check through online ang ating SSS contribution. Hanggang sa muli po, ingat po kayo palagi!